Sa video na to, i-discuss ko yung mga laws of exponents natin. Pero una, i-explain ko muna kung ano ba yung exponents. Okay? So let's say binigyan tayo ng halimbawa 3 raised to 4. Okay? So yung 3, yan yung base natin. Okay? And then yung 4, yan yung exponent na tinatawag. Ang minimin lang naman yan is ito, yung kung ilang beses natin imumultiply yung base sa sarili niya. Okay, sige, ganito yan. Di ba sabi, 3 raised to 4 daw. Meaning, yung 3 na base natin, imumultiply natin siya by itself 4 times. Okay, so ganito lang yan. So yung 3 raised to 4, equal lang siya sa 3 times 3 times 3 times 3. Okay, ganun lang. So 4 na beses natin minultiply yung 3 sa sarili niya. Ngayon na na-explain ko na kung ano ba yung exponents, proceed naman tayo dun sa mga tinatawag natin na laws of exponents. So, iisa-isahin ko naman yan. So, wag ma-overwhelm sa number of laws na kailangan nating ma-familiarize. Okay? So, dun tayo sa una. So, ito. So, ang una is yung x raised to 1 is equal to x. Ang minimin lang nito is any number x raised to 1 is equal lang din dun sa number na yon. Okay? So, halimbawa, let's say 3 raised to 1, equal lang siya sa 3. Okay? Kahit anong number, let's say 700 raised to 1, equal pa rin siya sa 700. So, yun lang yung una. Yung pangalawa naman, sabi sa pangalawa is x raised to 0 is equal to 1. So, ang minimin lang nito is any number, kahit anong number na i-raise natin sa 0, ang answer is 1 lang. Okay? So, halimbawa, let's say 300 raised to 0, equal yan sa 1. Okay? Let's say 3 raised to 0, 1 pa rin yan. So, kahit anong number, basta ang exponent niya is 0, automatic 1 yung answer. The next one naman is yung x raised to negative n is equal to 1 over x raised to positive n. So, ang minimin lang nito is kung yung exponent natin is negative, since nasa numerator siya, yung x raised to negative n, pwede rin natin yung i-express as x raised to negative n over 1. Kasi lahat naman ng numbers ay may imaginary denominator na 1, di ba? Okay, so yan. So, yung x raised to negative n natin, nasa numerator siya. So, kung gusto natin gawing positive yung exponent, pwede lang natin siyang ilagay sa denominator. So, bali diba, yung x raised to negative n na nasa numerator yung x raised to negative n, kung ililipat natin siya sa denominator, magiging positive na yung exponent natin. So, 1 over x raised to positive n na siya. So, halimbawa, let's say, ang binigay sa atin is 3 raised to negative 2. Okay, so yan, equal lang yan sa 1 over 3 raised to 2. Okay, ganun lang. Okay, let's say negative 1 naman ang exponent. Halimbawa, 2 raised to negative 1, equal lang yan sa 1 over 2 raised to positive 1. And since nabanggit dun sa unang law natin na any number raised to 1 is yung number niya lang din. So, equal lang to sa 1 over 2. And then dito sa ikatlong law, reversible siya. Halimbawa naman, let's say nasa denominator naman yung negative na exponent natin. Halimbawa, 1 over 3 raised to negative 2. Kapag ganyan naman, since nasa denominator yung 3 raised to negative 2, kung gusto natin gawing positive yung exponent, pwede nating ilipat from denominator to numerator yung number natin. So, magiging siyang 3 raised to positive 2. Okay, so yan na yan. So, galing siyang denominator. Since negative yung exponent, pwede natin siyang gawing numerator and then magiging positive na yung exponent natin. So, parang kabaliktaran lang nung nauna. Pero same pa rin sila. Halos same pa rin yung concept nung dalawa. Yung susunod naman is ganito. Sabi raw kapag x raised to m times x raised to n, equal lang yan sa x raised to quantity m plus n. So, bigyan ko kayo ng example. Halimbawa, 2 raised to 3 times 2 raised to 4, equal daw yan sa 2 raised to 3 plus 4. Okay? So, tingnan nga natin kung true. So, di ba, isa-isa natin to. So, yung 2 raised to 3, di ba, alam natin na yung 2, imumultiply natin sa sarili niya 3 times. And then yung 2, kapag minultiply natin sa sarili niya 3 times, magiging siyang 2 times 2 times 2. So yan, equal yan sa 8. Okay, so alam natin na ito, 8 to, right? And then yung 2 raised to 4 naman, ang minimin lang is imumultiply natin yung 2 by itself 4 times. So bali magiging siyang 2 times 2 times 2 times 2. And then, equal yan sa 16. Okay? And then, dito naman,
So, i-add lang natin to. So, 2 raised to 3 plus 4 magiging siyang 2 raised to 7. So, bali magiging 8 times 16 is equal to 2 raised to 7. And then, kung i-input natin sa calculator natin, yung 8 times 16, equal siya sa 128. And then, yung 2 raised to 7 naman, kung i-multiply naman natin yung 2 by itself 7 times, kung i-input din natin yan sa calculator, ang lalabas din is 128 din. So, ganun lang. So, na-prove natin na tama tong law na to. Okay? So, yung susunod naman is ito. So, x raised to m over x raised to n equal lang daw siya sa x raised to m minus n. So, ayun. Para ma-prove natin, bigyan ko kayo ng example. Halimbawa, 3 raised to 5 over 3 raised to 2. So, sabi, equal daw yan sa 3 raised to 5 minus 2. Okay, isa-isay natin. Yung 3 raised to 5, di ba, multiply yung 3 by itself 5 times. Kung i-input natin yan sa cycle, ang lalabas is 243. And then, yung 3 raised to 2 naman, so bali, i-multiply lang natin yung 3 by itself 2 times. So, 3 times 3 is simply 9. And then, dito naman, ang matitira rito is 3 raised to 5 minus 2. So, balit 3 raised to 3 na lang, di ba? And then, kung i-input natin sa calculator, yung 243 over 9, equal siya sa 27. And then, yung 3 raised to 3 naman, bali, i-multiply lang natin yung 3 by itself 3 times. So, 3 times 3 is 9 times 3 is equal to 27. So, yun. So, equal lang to. So, na-prove natin na tama rin tong law na to. So, ang susunod na law naman natin is yung x raised to m, and then i-raise pa natin daw yan sa n. So, equal lang yan sa x raised to m times n. Okay? So, bigyan ko ulit kayo ng example para ma-prove natin. So, halimbawa, 2 raised to 3, and then i-raise pa natin yan sa 2 pa. Equal daw yan sa 2 raised to 3 times 2. Okay? So, yan. Diba? Sa PEMDAS, ang unahin is yung parenthesis muna, yung nasa loob muna ng parenthesis. So, ang unahin natin is yung 2 raised to 3. So, 2 i-multiply natin by itself 3 times, ang lalabas is 8. So, magiging siyang 8 raised to 2 is equal yan sa 2. And then, kung mapapansin natin, 3 times 2 is simply 6. So, magiging siyang 2 raised to 6. And then yun, 8 raised to 2 is 8 times 8 lang naman, so 64 siya. And then, 2 raised to 6, equal lang din yan sa 64 lang din. Okay, so yan. So, meaning, correct din tong law na to. Okay, yung susunod naman is ganito raw. X times y raised to n, so equal lang daw yan sa x raised to n times y raised to n. So, parang dinistribute lang natin yung exponent niya dito sa dalawang ito. Okay? So, yan. Para ma-prove ulit natin, bigyan ko ulit kayo ng example. Let's say, 2 times 4 raised to 3. Okay? So, sabi raw, pwede natin i-distribute yung exponent. So, bali magiging lang siyang 2 raised to 3 times 4 raised to 3. So, ganun lang yan. So, isolve natin. Dito, unahin natin itong nasa loob ng parenthesis. So, 2 times 4 is 8. So, magiging siyang 8 raised to 3. And then, dito naman, 2 times 3 is 8 lang yan. So, 2 times 2 is 4 times 2. So, 8. So, tatlong beses natin minultiply yung 2. And then, dito naman sa kabila, yung 4 raised to 3 naman, that is just equal to 64. So, 4 times 4 is 16 times another 4, so 64. And then yun, ang 8 raised to 3 equal siya sa 512. And then, ang 8 times 64 naman, equal din siya sa 512 din. And that's it. So, meaning, tama rin to. And then, yung last na law na i-discuss ko is ito. X over y raised to n. So, kung napansin nyo kanina, dun sa x times y raised to n, dinistribute natin yung n sa x and y. So, same lang din ang gagawin kapag division. So, x over y raised to n, i-distribute lang din natin yung n. So, equal siya sa x raised to n over y raised to n. Okay, so para ma-prove, bigyan ko ulit kayo ng example. Halimbawa, 2 over 3 raised to
4. So, pwede daw nating i-distribute yung 4 dun sa numerator and denominator. So, equal lang siya sa 2 raised to 4 over 3 raised to 4. Okay? And then ito, kung i-input natin to sa cycle, yung quantity 2 over 3 raised to 4, ang kakalabasan niya is 16 over 81. Okay? And then dito naman, isa-isayin natin tong sa right side natin. So, 2 raised to 4, 2 times 2, 4, times another 2, 8, times another 2 pa is 16. And then dito naman sa baba, 3 times 3 is 9, times isa pang 3, 27, and then another 3 pa, so magiging siyang 81. Okay, and then so same lang sila, di ba? So meaning, na-prove din natin yung last na law natin. So basically, ito lang naman yung pinakamadalas na laws of exponents na ginagamit natin. Pero may ibibigay pa ako sa inyong isa pa. So ito yung isa pang sinasabi ko na law of exponent din. So ganito naman ang gagawin kapag fraction yung exponent natin. So basically, ang nangyayari lang dito, di ba, yung exponent natin, may numerator siya and then may denominator. So ang mangyayari lang, yung numerator, siya pa rin yung magiging exponent natin. So nakikita nyo, di ba, dito, x raised to m pa rin. And then yung denominator, siya yung magiging root natin. So di ko alam kung na-discuss na sa inyo yung root, pero mas mag-make sense to sa mga later math nyo pa. So, bali ito lang, magiging nth root siya ng x raised to m. And then, isang way din is pwede siyang maging nth root muna nung x and then i-raise sa m. So, kahit alin yung mauna. So, di nagmamatter. Okay? So, di ko alam kung na-discuss na to sa inyo, pero bibigyan ko lang ng example. Halimbawa, ang binigay sa atin is 3 raised to 2 over 5. Okay? So, ito, equal lang to sa 3 squared, 3 raised to 2, and then yung 5th root nun. And then, pwede rin siyang i-express as 5th root of 3, and then yung quantity na yon raised to 2. So, same lang siya, kahit alin dyan ang gamitin natin. So, basically, yan lang naman yung mga laws of exponents natin. More on familiarization lang ang kailangan. Di nyo kailangan i-memorize kasi once na familiarize na kayo, parang papasok na lang siya sa inyo instinctively kapag kailangan nyo na. So, parang kailangan nyo lang ma-expose sa mga problems na kakailanganin nyong gamitin yung laws of exponents para mag-stick siya sa inyo. And then, darating ang time na kahit di nyo natutingnan lagi, parang alam nyo na yung gagawin kapag may nakita kayong mga exponents na kailangang i-apply yung laws of exponents natin. So, yan. I hope na kuha nyo yung mga nilessons ko for today. And then, naka-display naman sa screen yung lahat ng laws of exponents na kakailanganin natin. Isulat nyo na lang sa notebook nyo if kailangan. And we'll see you sa next video.